What's up mga soy? With you in the middle. What's up mga soy? Andito na kami sa Pabudan! At ako nga pala si Pabs, ang nag-aamon na interview kay Yang TV, alright? So ngayon mga kasoy, narinig nyo naman yung intro natin. Ayan, nagpakilala ng ating kasama. Ayan, matagal natin hindi nakasama to. So ngayon, kamusta ka na? Ito, okay naman ako ngayon, medyo okay naman. Medyo okay naman eh. So ano yung ginagawa mo ngayon maghapon? Medyo busy ako sa trabaho ngayon kasi puro trabaho na lang at bahay na lang, wala nang napapala, ayan na. So, may trabaho ka ba ngayon? So ngayon, day off ko ngayon kaya medyo hindi ako busy. Kakatapos ko lang kasi magigib eh. Ang dami mo yata yun, di ba? Ano bang pinuno mo? Pinuno ko yung isang timba ng bahay namin. Iba ng bahay namin. So ngayon, ayan, may anak ka na, di ba? Actually, wala pa akong anak. Wala pa daw siyang anak. Ayan, wala pa daw siyang anak. Single? Sidecar? Actually, single ako ngayon. Single daw siya ngayon mga kasoy. So, single siya kapag nakarap siya dito sa camera. Pero pag nasa bahay kami, yun, sidecar na ako, hindi na pwede. Pag nasa bahay na daw siya, hindi na daw Sa pwede. labas ako, single ako. Oo, narinig mo yan, baka manood yung asawa niya. Ay, single ka, di ba? Single nga pala siya. Opo. Ayan. So, ilang taong ka na? Ako po, turning to 30 na po ako ngayon kasi matanda na ako. Matanda na, 30? Opo. So, ako 25 pa lang. Matanda ka nga, matanda ka sa akin. Buti pumasyal ka ngayon. Medyo ano kasi sa bahay namin medyo tahimik kaya gusto ko naman ng bagulong buhay kahit paano. Ibig mo sabihin, pinuntahan mo ako. Gugulo na yung buhay mo. Medyo. Ba't ganyan ka pala magsalita ngayon? Medyo minamalat po kasi ako ngayon eh. Ilang araw na ba yung minamalat mo? Kahapon lang po kasi kumanta po ako, may gig po kasi ako. Kaya pala. Ba't di mo kami in-invite sa gig mo? Saan ka nag-gig? Diyan lang po sa bahay. 3 gig po yun, 3 gig. 3 gig daw. Madami naman nagpunta sa bahay niyo. Wala po eh. Medyo quarantine po kasi kaya wala masyado nagpunta. Ayan. So baka ikaw, baka may gusto ka sabihin. May gusto ka rin sabihin sa akin. Ang masasabi ko lang po ay sana wag komento si Yang TV na gumawa ng mga video ng mga magagandang video at kapupulutan ng aral natin guys. At yun lang. Ayan, yun lang. Wag daw tayong hihinto. So syempre hindi naman tayo hihinto dahil nandito na to eh. So pinasukan natin to, kailangan wag natin tapusin. So push lang lagi. Di ba? Wag tama rin. Yes, alright. Alright. So baka meron kang gustong ikwento dyan. Siyempre matagal-tagal tayo hindi nagkita, matagal-tagal tayo hindi nagsama, di ba? Gusto ko lang ikwento ay yung buhay ko ngayon ibang-iba na kaysa dati. Paano mo nasabi? Kasi yung buhay ko ngayon hindi ko na nagagawa yung nagagawa ko dati, alam nyo na. Busy na. Busy sa pamilya, busy sa work, busy sa... Alam nyo na yun. Kaya pala talagang mag-iiba talaga yung takbo ng buhay mo kapag pumasok ka sa pag-aasawa. Siyempre magkakaanak ka na. So maninibago lahat. Hindi ka na kasi binata. Sabi nga nila. Kapag binata ka, wala kang problema. Kundi makakain ka lang, di ba? Alright. Pero ganun, sinabi mo na dati naman, di ba? Anong feeling ng pagkabinata? Nung binata ako dati, nagagawa kong gusto ko. Yung mga gusto ko, nagagawa ko. Ayun, ang galing talaga ni... Ano si pangalan? Pala si Pabs, Pablo. Dati ngayon Pabs na. Ayan, so nagkilala nyo si Pabs. Pablo, ano?
Pabs. Pabs, ayan. Dati, Capital P. nung ano kasi siya mga kasoy, binata, Pablo ang tawag sa kanya. So ngayon, dahil may pamilya na siya, so pangalan na, Pabs. Anong pinagkaiba ng Pablo at Pabs? Yung Pablo kasi, mahaba. Yung Pabs, hindi mahaba. Oo nga naman. Oo nga naman, ganun nga naman yun. So, Sino pa ba dito? Si Young TV. at sino pa ba, kung kumpara sa akin, sino pa? Sino? Yung mga barkada dati, syempre. Sino? Si Tonyo. Si Tonyo. Tsaka si Kuya Entengs. Tsaka Tsaka si Jempoys. Jumprace. Yun lang. Wala na. Marami pa kaya lang masyado mahaba. So yung mga namimiss niya sa mga friend niya dahil nga nung binata siya, kami mga nakakasama niya. So talagang nakasama namin siya. So ngayon kasi siyempre, yun nga, sinabi ko, dahil di pamilya na siya, so malabo na yun. Kapag ano na lang siya, free. Pag tulad ngayon, day off niya. Ayan o. Pero talagang tingnan mo naman pinagbago niya ngayon o. Oh, sa braso na lang ako. Pwede po ba ako mag-shoutout? Ay oo, syempre, shoutout ka muna. Shoutout nga po pala sa pamilya ko na ngayon na nasa bahay at papalaki ng katawan. Ayun, bebe, dyan ka muna matulog ka. Papunta na si Papa dyan. Alright. Alright. Oh, yung mga pamilya mo naman, mama at papa mo, kapatid. Ayun, mamaya pupunta ako kay mama at papa ko at kukumustahin ko naman sila. Alright. Alright. Ayan. So mamaya, so aalis na din siya dahil at least kahit pa paano pinuntahan niya tayo dito, pumasyal siya dito. Di ko nga alam kanina kung matutuloy siya ngayon, rush talaga. Natuloy siya. So madami kasing ginawa sa kanila, nag-i-give siya. So pinuno niya yung swimming pool sa kanilang bahay. So kaya yun, natuloy kami ngayon. Ito yung mga nagagawa natin ngayon na video at vlog. Ayan. So nag-post pala ako sa aking Facebook mga kasoy. So dumating yung ating mga pin, tatlo yung nagpadala sa atin ng pin. So buong buo talaga ng akala ng mga iba na nanonood sa atin, ng mga friend natin sa Facebook, ay nagsasahod na talaga tayo. Pero malabo-labo pa yan. Hindi ko muna iniisip yan. Yun nga. Ayun, at para maiba naman guys, mga Soy, interviewin ko muna si Soy. So ako naman daw interview niya kahit konting oras lang. Wala eh. Ayan. Lagi na lang siya nag-interview. Ako naman mag-interview sa kanya mga Soy. Alright. What's up mga soy? Ako nagpapalit sa kanya. Ayan, siya daw papalit ngayon. Soy, by the way, anong pinagkabalan mo ngayon sa buhay, Soy? Maghapon nagpapaano ako, tumutulong sa amin. Siyempre, nagugas ng plato, nagpapataya, alam nyo na yon. Parang dati rin nagugas ka din ng plato. Ito pa naman yan, nagugas ka pa rin. So wala tayong magagawa, dun tayo ang tawag doon, nakatoka tayo sa pagdi-dishwasher eh. Saan ka pa makakakita ng ganun, mga Soy? May na lang siya mga Soy, alright. Ayan, so yun nga, paghugas ng plato, araw-araw yun. Pagpapataya, araw-araw din yun. At syempre, kaya nga di na ako nakakapag-video, nakakagawa ng vlog dahil nga doon. Sipag na tao to mga Soy. So syempre, wala pa tayong work. Hindi natin alam kung kailan tayo mag-work dahil pandemya pa nga, di ba? Mahirap pa. Bukod dun, Soy, gusto ko lang sanang tanong kung meron na bang nagpapatibok ng yung puso, Soy? Meron. Siyempre, sarili ko. Hindi. Siyempre, sa ngayon wala pa kasi alam nyo naman, 2 years na tayong single. 2 years na din tayong, ang tawag doon, yung binhiba yon. 2 years na din bulok yan. Alright. So, hindi, siyempre, di muna natin iniisip yan. So, darating din yan sa tamang panahon. Kaya maghihintay lang ako kung sino man yung para sa akin talaga. Di ba? Pag di naman ako nagmamadali. Alright mga Soy, yung masasabi niya, wala na siya masabi mga Soy. Yun na lahat. Ilang taon ka na palang nagbablog, Soy? Matanong ko lang. Siyempre, kung hindi ako tumigil, kung nagtuloy-tuloy ako,
siguro magti 3 years na. Kaso nung stop ako eh. O kung tutusin, 2 years na. 2 years na ako nagbablog. Alright. Napakatagal pero yung subscribers ganun pa rin. Alright. Hindi nga, nag-stop kasi ako. So, hindi naman natin, alam mo naman, sa pagbablog, hindi naman tayo sikat. Alright mga soy, ngayon sisikat na siya mga soy. Nagbibinat. Dito na ako. Alright. Ayan, so syempre, mali mo may darating din yung araw kanga nila. Hindi pa yung tamang araw, tamang panahon na para mag-click ka, di ba? So, nasa ano yan, basta wag lang titigil. Kapag tumigil ka, wala ka talagang mapapala. Alright, soy. Total, inumpisan mo na. Tapusin mo na yan, soy. Siyempre, tatapusin na natin to hanggang nandito tayo sa mundo na to. Hindi tayo titigil. Alright. Ano ba? Ano ba? Nga pala, soy. Ano to? Pabs vlog to. Pabs vlog. Pabs Vlog. Tatanggalin ko na si Yang TV, Pabs TV na. Oh, ganda. Pabs TV. O nga no. Gawa ka ng channel mo, Pabs TV. Eh hindi, magiging-channel na lang ako mga soy. Alright. Magiging-channel daw sa yun talaga mag-vlog. O, ano pa? Ano pa? Tatanong. Ano pa ba? Wait na ako ah. 11 minutes na rin ah. 11 minutes na, wala pa rin kwento yung mga sagot natin. Ayan. Soy, anong plano mo pala? Saan? Saan ako magpaplano? Sa vlog na mga content mo. Tulad ng... Wala ka na ba maisip na content, soy? Oo, yun na nga. Doon tayo na nawawalan. Doon tayo tinatamad kapag minsan eh. Wala tayong naisip na content talaga. Doon tayo namamatay. Pero nung di pa ako monetize, lagi ako may content. Ngayon monetize na tayo, nawawala na tayo ng content. Dati kung ano-ano lang dyan na maibidyo ko. Kumakain lang ako, kahit ulam ko lang, toyo at mantika. Nabibidyoin ko, ngayon wala na. Wala na akong maisip na content. Baka ikaw mayroon ka may suggest na content? Marami akong content, soy, kaya lang wala akong vlog. Hindi Mahirap. ako marunong, alright, soy. Yan, so yun yung mahirap. Madami siyang content kaso di siya nagbablog. Marami akong alam na content. Yung mga cover, alam nyo na yan mga soy. Kaya singer din to eh, singer. Kaya pag may time ako, tutulungan ako si Yang TV, alright. Yan. So wala pa kasi siyang time mga kasoy. Hindi lang tong video na to na makikita nyo si Pabs. So madami pang on time na makita nyo sa vlog natin. May gagawa kami ng mas matinding ano, i-set up natin yan. Matinding content. Abangan nyo yan mga soy. So ngayon, ano nang balita? Mga soy, supportan po natin si Yang TV. Huwag po tayong tumigil na sumuporta sa kanya mga soy. Para magkasahod naman siya, kawawa naman siya mga soy. Ilang years na wala pang sahod hanggang ngayon, alright. Vulgar ako ah. Ayos lang yan, hindi tayo makasahod dito. At least, di naman natin expect na aabot tayo sa pagka-monetize eh. Nagigi-wifi lang tayo, diba? Pero isipin mo yun, nagigi-wifi lang tayo, umabot tayo sa pagka-monetize. Umabot tayo ng 1,000 subscribers at 4K watch hour. Yun yung requirements ni YouTube. Pero okay lang, kahit di tayo aabot sa ganyan na, malay natin, di ba? Mga soy, kahit nakakasawa po yung mga vlog niya, panoorin po natin siya mga soy. Subscribe lang ang subscribe para makamit na niya yung wifi. Sariling wifi ba? Ayan. Yun, tama. So, siguro naman pakinggan nyo si Pabs sa kanyang mga sinasabi. Ayan, lalo na sa mga nanonood sa atin dyan. Ayan. Sigurado mga soy, pag nagka-wifi ito, mas lalo niyang sisipagin ang paggagawa ng mga vlog mga soy, alright. Ayan. So, just comment lang dyan mga kasoy ha, kung nag-i-enjoy kayo sa vlog natin ngayon. Ayan, bago nating makakasama yan. Huwag niyo ako masyadong titigan soy, mahirap na. Baka, alam niyo na, call kayo sa akin. Oh. Sana all may napupol. Madami nang pinaiyak na babae ito eh. Oy, wala. Wala. Totoo ba yun? Wala. Wala masyado. Wala masyado. Alright. So, Sara mo na soy! so ngayon mga kasoy, see you next video natin. Ayan.
Siyempre, alam nyo naman, tingnan natin sa next video kung makakasama pa natin siya. So abang-abang lang. So like, share, comment, and subscribe nyo na yan sa Yang TV Manalili. Siyempre, baka meron ka pang shoutout. Shoutout po pala sa mga nanonood kay Yang TV. Sana pagpatuloy yung panonood nyo. Subscribe lang ng subscribe, alright. Ayan. So ulit-ulit yung sinasabi yan mga kasoy, huwag nyo kalimutan. So mga kasoy, hanggang sa uli nating video. Ayan, salamat sa inyong panonood. Peace and God bless. Takpan muna, Pabs. Oh, soy ko. Oh, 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 oh.